Yes, Congressman, ang ating pong mga televiewers magmula po sa Pangasinan, Dagupan, Baguio, Lawag, and Naga ng Sky Cable dito po sa Public Matters. Kakamustahin po natin kung ano po ang naganap po sa ikatlong distrito o ang mga upang malaman po ng ating mga televiewers ano na ho ang nangyayari dito po sa ating distrito. Well, una sa lahat, ako po'y bumabati sa aking mga buong lalawigan ng Pangasinan ng masaganang Pasko at mabulas-las kumon. So, walang panamali tayo sa balong taon, year 2002. I think this is the year of the horse. Yes, So I think we have to work like a horse. Yung tanong nyo sa akin, ako po'y nagpapasalamat sa ating pong may kapal at nakaraos naman tayo ng buong taon, year 2001. And during that year, previous year, year 2001, we